Hi! It's been a long time di tayo nakapag-live sa Facebook page natin. Oh, may nagpakita po dyan, send stars or Gcash pay Maya for compliments. Naghihintay po kami. Oo. Nandyan po yung number. Bakit? Tinataas ko eh. Mag-hello ka. Hi! 70 live viewers. 110. Ayun, baka magilit yung hawak ko. Ano yan? Uy! Ano yan? Secret. Happy birthday, Angel Aliyah. She made payas. Bawal daw po mag-greet ng walang send ng Gcash. 420, hello. 408. After po ditong debo, saka po kami magla-live na. Promise na po yan. 650, hello. Ang ganda ng mahaba ni Aliyah. Nag-prepare siya. 840, hello. Happy birthday, MB TRCB. MTRCB. Enjoy your day, Aliyah. Happy birthday. Hello, Elgin Gutierrez Ceniza ng TikTok. 1,260 yung viewers po. Oh, mga usap. Ay, naiya ako. What? Long time no. Live. Long time no live. Sugurin nyo po mamaya si Aliyah. Ubusin po natin yung handa niya. Doon. sa mga gustong pumunta, bala kayo. 1,450 po, ang dami ha. Kung tagpipiso nyo po yun, may 1,500 na po kami. Ay, ambisyosa, magdedebo ka? Wait lang nga. Hindi pwede. Magganyan, magpapaka muna doon. Hindi ka kami baka Oh. Bato doon, oh. Hoy, lahat ng nanonood, magsend kayo ng piso. Doon mo na iso. Sino ba? Di ba escort mo si break up? Sino ang escort mo? Ah. Sabi ka na. Pero si Madam na yung escort ko. Mm. Kaya na naka-short kasi yung escort ko siya. Magpasalamat ka nga Rod kay Andre at kay Mami, oh. Thank you. Ano? Parang napilitan ka na. Uwi na nga kami. Happy birthday. Maraming salamat po sa bumabati. Yung thank you. Yung isang Tupperware na. Igado. Ay, Isang kay na eh. sige nga. Paplansya mo muna. Parang ikakasal naman siya, oh. Parang kilala mo naman si Cinderella niya. Doon, oh. Sa ganun, oh. Ben, negative lang Ben. Gab naman. Kulang po. Parang lakas-lakas na. Ambisyosa kasi si Pocaw. Ba't kasi nagpapamake at nagpapakwan? Oh. Hello sa 204 na nanonood. Try po natin pag umabot po yung pad. Ito yung photographer niya. Doon. Doon dapat sa may basura doon, oh.
Ganda no. Umuulan na. Tingnan nyo. Hello po sa inyong lahat na nanonood. Happy 18th birthday, Aliyah daw. Katulad din mo sa mga pensi mo na. Hindi na dito. Hindi compliment yung ano mo. Manood lang po kayo. Yung 2,000 na nanonood sa atin. Ito na nga lang si Poca. Hindi pa abot yung kuwan. Itong kausapin mo na sila po si Ate. Sawadika. Sino ng mga viewers natin? 297 dami. Ay, minyams. Apay kano kang sekretarya si Kari kami daw kumain. Minyam. Diyan may agkawili lang. Oh, di ba buyain na din dyan. Jerwan. Biboy ka di kasi sinto. Huwag kang istorbo dyan kung Wala ng viewers. Ano ba naman yan, Poca? kilala ko ba yung mga yan, yung mga viewers mo. Kasi matanton niyang Papa Fresh. Puyat ng ilang araw. 1 month na. 1 month na pa akong kuya. Ay! Hindi pa pala tayo nagpasalamat doon kay Juan. Dito sa page. So, yun last na nagpapachan. Mag-thank you ka din. Pati ikaw nabigyan ka. Wag kang ano. Ay, si Ma'am Ligaya. Hi, Ma'am Ligaya. Thank you so much sa pa-chocolate mo. Susunod ulit. Mga damit ka pa din. Wala. Mga bag. Wala. Wala. Next time po yung mga nagpapadala, bakit nyo